Municipal grounds ng Bayan ng Taysan sa Batangas nagliwanag matapos pailawan ng iba't ibang dekorasyon. Tunnel of Light sa Calatagan, Batangas, instant atraksyon sa bayan. Tunghayan sa report ni Mark Lavaro ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog. Matyagang inabangan ng mga Taysenyo ang formal na pagpapailaw sa mga Christmas light at Christmas decoration sa harap ng Municipal Hall ng Taysan, Batangas. Nagliwanag ang buong municipal grounds dahil sa mga pailaw. Nagdaos din ng misa ng pasasalamat sa lugar. Paraan daw ito ng lokal na pamahalaan upang ipadama sa mga Taysenyo ang diwa ng Kapaskuhan. Mabuhay, Taysan, bayan kong mahal, maligayang Pasko sa inyo lahat. Bawat bata't matanda enjoy na enjoy sa mga pailaw. Present din sa pasyalan ang mga nagtitinda ng pagkain at laruan. Samantala, instant attraction naman ngayon ang Tunnel of Lights na ito sa harap ng public market sa Calatagan, Batangas. Bahagi ito ng pailaw ng lokal na pamahalaan para sa nalalapit na Kapaskuhan. Bawat bumibisita sa lugar, kanya-kanyang selfie sa nagliliwanag na Tunnel of Lights. Bukas naman ang nasabing pasyalan sa publiko. Paalala naman ng lokal na pamahalaan sa mga gustong bumisita sa pasyalan, ugaliin pa rin ang pagsunod sa mga ipinatutupad na health protocols. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, Mark Lavaro. Nagbabalita para sa GMA Integrated News.